Angkol. Angkol Dago! No, itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo at ng hardcore. Walang iba. Muse ng South Division Champion na pasok na sa National Finals ng Thank you, MPBL. Col. Bacoor Series Riders! Tita Tanya Chinita! Thank you, Col! Usapang Bacoor City Strikers, Feelbet.com. Bago natin makalimutan, magkita-kita po tayo bukas alas 7 ng gabi sa Pampanga para sa Maharlika Pilipinas Basketball League National Finals for Game 1! Against Pampanga Giant Lanterns. Balita ko kasi onti yung mga gwapo sa Pampanga. So bukas malalaman ko kung konti talaga. Kasi legit talaga pinakamaraming gwapo sa Bacoor City Strikers. Sandali lang. Ano yung Mang Kanor? Dadagdagan ng isang gwapo ang Pampanga. Sino? Nag-change address na ako eh. Yan, salamat! Pero syempre, uuwi kaming masaya bukas dahil mananalo ang Bacoor City Strikers sa Feelbet.com Good luck. sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Good luck ha, sana manalo. Thank you, Col. Syempre, andun yung Muse, ako ang Lucky Charm. Charot. Wala ba ba yung memorization? Oh, Lucky Charm. Ayan, Mang Kanor, alam mo, mamaya rin, meron tayong basketball 3-on-3. Yan, basketball pa rin. 3-on-3 basketball challenge dyan sa may Oo. barangay San Isidro, Paranaque. Uy. Mamaya alauna, kita-kits tayo dyan ha. Nandyan ang inyong Uncle Dagol at ang inyong mga Love Radio DJs. Of course, nandyan kami. Correct. Kita-kits tayo dyan. For the meantime, musta yung mga bumabiyahe? Nagbiyahe sa kadalanan, lalo na sa may bandang EDSA. Naku, tits. Sana namang road rage ang naging viral matapos makuhanan ng dashcam. Alam mo na panood ko yan, pa. Ano? Ayoko manood ng ganyan kasi nahahawa ko sa rage. Ayan. Nainit yung ulo ko sa mga maiinit yung ulo sa kalsada. Uy, Dapat nagsalita. ako lang. Pero totoo, Call, kwento, eto, call. nakita sa dashcam, itong mini SUV, nagkaalitan sila ng isang angkas rider. May pasahero yung angkas rider ha. May pasahero. Dahil nga sa singitan. Okay. Nagalit itong SUV driver kasi nga nasingitan siya nung angkas rider. Nagtatalo habang nakatakbo ha. Maya-maya, kinat ng talagang sadyang kinat. Nakita ko binangga eh. Oo, kinat niya talaga yung Ng SUV, Ng SUV yung driver, angkas na may angkas. Take note, may pasahero po. Nako. Kaya, Imaginein mo kung ganong katinding yung galit ang na-trigger sa kanya para banggain niya yung angkas, yung rider na merong meron pang pasahero. angkas. Alam mo ang anong kaso sa kanya? Anong kaso ko? 2 counts of attempted murder. Kasi kitang-kita sa cam na sinadya eh. Buti naman. Sasadyain niyang binangga Parang eh. nakita ko matanda ba yun, Col? Medyo may edad Medyo na may rin. edad. Oo. Uy, hindi ako yun Uy, Kasi, eto. ano ba yung Mang sasakyan Kanor, yun? dapat habang umiidad tayo, mas palamig yung ulo natin. Oh, Kinakalimutan totoo na yan. natin yung mga Si Mang- short temper, si Mang Kanor yata- short tempering. Ano? Short time? Mang Kanor! Hindi si Mang Kanor yun. Ano ba sasakyan mo, Mang Kanor? Ano yan? FJ. FJ Cruiser. FJ. Gina Gibra. Original ba yun? Binili ko sa Banawi kahapon kay Brian. Iba na! Yun na nga. Mang Kanor, wag kang gano'n na. Uy, hindi Dapat ako nagro-road rage. mas maganda yung ugali mo sa sa kalsada. Ay, siyempre naman. Kasi Iba yung kinakat ko eh. Si Si Kat. Hi, Kat. I miss you, Kat. Grabe ka talaga, Mang Kanor! Napakababaero mo talaga. Alam mo, Tits, yun yung masaklap eh. Di ba? Na away. Ang dami nang nagro-road rage, kinapansin ko lang. Alam mo, Col, Buti kasi naharang ng enforcer ha. Nung kinat niya, natumba yung rider at pasero. Pagdating sa unahan, naharang siya ng enforcer. Kaya yun, nakulong yung Diba? SUV driver. nairaos mo yung galit mo, pero sa huli, sinong kawawa? Oh, yun na. Kawawa, Mang Kanor. Kawawa! Be! O, di ba? Makukulong ka pa. O, di
ba? Yun na nga eh. Kasi Col, magpapasko eh. Tapos mainit ang panahon. So, sari-saring factor bakit umiinit. Pero hanggat maaari, nasa aircon ka naman, nasa SUV ka naman eh. Kaya Huwag na nga. umiting ulo mo. Hindi, as long as wala namang damage or kahit man may konting damage ng konting gas-gas kahit isang kuhit lang yan, okay na yan. Huwag mo nang ipairal yung ano kasi iba na ngayon may social media na eh. Tama. O magpa-viral ka, yung alam mo yun, isipin mo na lang makita ka ng mga family mo ganyan nangyari. Kaya nakulong. Magbabago na ako. Nakulong. Yung driver. SUV driver. SUV driver. Hindi, yung pasahero na ako. Hindi, nakulong sa emergency room. Yung pasahero? Yung yung Enforcer. yung enforcer. ang sikip ng uniform niya. Ng enforcer. Ng SUV driver. Kaya pala bukas yung bintana. Anong SUV Ng driver? rider. Uy! Mabita na yun. Naka-seatbelt naman. Yung SUV driver. Yung angkas rider. Kaya pala naka-helmet. Yung angkas rider? Yung SUV driver. Uy, ulo yun. Medyo panot na kasi. Yung SUV driver. Oo. Alam nyo, huwag kayong pakampante kasi sa dulo ng EDSA ay may nag-iintay na Enforcer. na nagtitinda ng sesto. Aba. Uy, bawal no. Doon pag traffic nandyan sa gitna, nagbibenta ng kindi. Yung vendor. Yung enforcer. Sumasideline. Yung vendor. Yung enforcer nga. Sabi, mani, popcorn! Sabi ng vendor. Sabi ng angkas rider. Oh. May ano siya, may sideline. Ay, nako. Ang araw-araw yan, naiinitan sa EDSA tapos binabangga nyo. Oo, yung rider. Yung enforcer. Huwag niyong babanggain. Ginagawa lang nila ang kanilang trabaho kaya sila nanghuhuli. Yung enforcer. Yung vendor. Kaya pala may dala-dala itlog. Yung vendor. Yung enforcer. Merienda niya lang yun. Siyempre, may soft drinks pang ang dala yan eh. Yung enforcer? Yung pasahero. Diba? Oh. Kaya huwag mainit ang ulo. Kalmahan lang. Take a deep breath. Mag-count 1 to 10. Then, buga. Isipin nyo mabuti kung saan nahantong yung init ng ulo. Yung SUV driver. Yung vendor. Mainit yung ulo ng vendor eh. Nabibilad eh. Yung vendor. Yung SUV driver. Right. Rider? Ay, naku, susunod na po, tambala! Nicole Yala and Chris Chuper! Binabati natin, nakikinig sa atin ngayon si Cap Superman ng Molino, especially si Boss Johnny and Boss Basilio sa kanilang kaarawan. From Cap Mike Superman sa serbisyo. Salamat po and ingat Cap! Kita-kits bukas sa Pampanga for Bacoor City Strikers Maharlika Pilipinas Basketball League. Ayan, kapitan siya ng Molino 2 Bacoor, Cavite. Ayan, morning sa iyo, Kap. At syempre, mamaya, launa kita-kits sa San Isidro, Paranaque. Sa barangay San Isidro, Paranaque, ating Love Radio Basketball 3-on-3 Challenge! Sugod na tayo! Uy, nandun ako. Makita niyo yung step back dunk ko. Step back na, nag-dunk pa. Ayan, at syempre, Ayaw mo pa ba yun, Mang Kanor? Paano yung gout mo? wala personalan. Pwede ka naman mag-shoot lang, wag ka na lang tumakbo. Abang ka na lang lagi. Sabi ng grade. Pinapasok mo pa ako. Magbangko na lang kaya ako. Ay, naku. Ay, si Marlon Gugba nakikinig. Toto Jobert Niepes. Maing buntag kaninyo ta ng mga Ilonggo. Galing na mati sa ato subong. Mga Ilonggo. Oo, kumusta? May nga gagalihin nyo da. Kumusta? Nami, Ged? Basta rakrakan sa linggo. Huwag kalimutan. Ay, nako. Ayan. Ito na yung soundtrack ng Strikers eh. Yes, thank you, Paul! Boss Dennis Abella, mag-like up. Rise up mga Pakor. Good morning, Mayor Strike Piramilla. Makinig lang kasi sasabihin ko. Parang naalala ko dito pag nanalo yung Striker. Ano gawin? Bonus! Something like this. Ito ba, 90.7 Love Radio! Good morning! Buhay. Humanap